i-unbox tayo, no? So ito na guys, i-unbox natin yung Beast Racing CDI. So ngayon yung nag-unbox, nag-request tayo yung mag-unbox is that si Kuya Jibar, ano? So ngayon si Kuya Jibar yung nag-unbox. So shout out Kuya Jibar. So yung Beast Racing CDI nga pala is that sponsor siya, no? So first ever sponsor ko na na-receive from Beast Racing Philippines. So syempre i-unbox din natin itong box na to. Yung Beast Racing CDI, so tignan natin kung ano pa yung laman ng box na to. Meron pang sticker, ano? So, thank you so much, sir. So, so pwede natin tabi ito sa ating motor, ano? Ayan. Race. So, eto nga pala yung Beast Racing CDI, ano? So, siyempre, dahil gabi na ngayon, bukas, itatry natin sa motor natin, ano? Para ma-review na din natin. So, ayun. Okay, so nandito na tayo, ano? So for today's vlog, syempre, dahil na-unbox na natin yung Beast Racing CDI, ano? So ngayon, gagawa tayo ng video on how to install the Beast Racing CDI on R10 NS200, syempre, ano? So dala-dala natin ngayon yung Beast Racing CDI natin. Okay, so pasensya na kayo at ito yung napili nating spot. So highway na doon, pumasok lang tayo dito saglit. Pasensya na din dahil wala tayong tig video ngayon, ano. So ayan yung motor natin, yung model bike natin, NS200 yan, ano. So Rouser NS200. So naka open pipe tayo. Ayan, open pipe, SC Mackler, open pipe. Syempre. And then ano yung sticker ng Beast Racing CDI. So ayan siya, Beast Racing. So ngayon, hindi na natin patatagalin to. So syempre, mag-i-install tayo ng Beast Racing CDI. So small info lang, ano, about Beast Racing CDI. So yung Beast Racing CDI is that first ever sponsor ko, ano. So gusto ko lang magpasalamat, gusto ko lang i-grab yung opportunity na to, to say thank you Beast Racing Philippines na nabigyan tayo ng pagkakataon na gamitin yung product nila, no? Which is for free, syempre, no? So Beast Racing Philippines, kudos! Woo! At maraming salamat sa inyo, sir. More power and God bless. So ngayon, i-install na natin tong Beast Racing CDI nila, no? Okay, so bagong lahat nga pala, i-test muna natin yung throttle response ng stock CDI natin, ano. So ayan, yung gamit natin is stock CDI. So syempre kukunin muna natin yung stock CDI dito para syempre makita nyo din kung stock ba talaga yung ginagamit natin. So ayan, no, stock CDI ito ng Pulsar NS200. So syempre itetest natin yung throttle response nya, no. So before anything else nga pala guys, to be honest lang, ano, I'm not a techie type of person, ano. So syempre gagawin lang natin dito is that magre-review tayo based on my observation, ano. So ngayon yung stock CDI nandyan, which is ang gagawin natin ngayon is that titignan ko yung stock CDI, kung ano yung throttle response niya compared to Beast Racing CDI, syempre, ano. So una-una, so eto, so throttle response ng stock CDI ng Rouser NS200. So first, so ayan, ano. So yun yung throttle response ng ano, ng stock NS200 natin, ano. So ngayon siyempre i-off muna natin to at kukunin natin yung Beast Racing CDI natin, ano, which is a product of Beast Racing Philippines. So siyempre free to, sponsor the product ito. So i-off muna natin. Again, nandito yung Beast Racing CDI natin, syempre kukunin natin. So eto siya. Syempre na-unboxing natin to sa video, So, shoutout nga pala Kuya Jibar, Thank you so much for helping me unbox tong Beast Racing CDI natin, which is sponsored syempre by Beast Racing Philippines. So eto siya, yung Beast Racing CDI, Sa'yo, sir. Good morning. So, mabalik tayo. So, ito na yung Beast Racing CDI. So, ang tanong ngayon, paano ma-install? Siyempre, marami nagtatanong paano ma-install. Plug and play ba siya? Or, ano ba yan? Na yan? So, again, demonstrate natin, kung paano to ikabit sa Pulsar NS200 natin, So, pasensya na guys dahil wala tayong cameraman ngayon. So, ako lang muna yung magka-cam syempre, So, okay. So, first things first is that kukunin natin yung stock CDI natin, So, eto siya. Simple lang ang pagkuha ng stock CDI natin, So, first is that ipupulang natin to, syempre naka-off yun. So, ayan. So, kukunin na natin to guys. Ganun lang ka-easy. So, kukunin lang natin to. Ayun. So, yung pin lock nya is nasa likod. Ayan. So, syempre, ipipress lang natin to dito. Ito yun, Ayan. Ito. So nakikita nyo, parang may siya, pin lock. So, kukunin na, ipipress lang natin to and then ipupull out to. So, ganun lang kasimple guys. Para lang nagbilang ka ng 1, 2, 3. Again, para lang nagbilang ka ng 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ganun lang kasimple. So, again, so ito yung Beast Racing CDI natin, So, compared to stock, syempre, mas mahaba yung stock CDI natin. Mahaba siya and then medyo medyo maliit lang, So, compared sa Beast Racing CDI, malaki siya. So, ang nakita kong disadvantage dito is that, syempre, diba meron tong meron siyang lalagyan. Actually hindi natin malagay tong yung lalagyan niya sa lalagyan ng Beast Racing CDI para ilagay dito sa Beast Racing CDI. Hila ng syempre mas maliit yung stock CDI natin, Hindi kakasya to yung parang rubber niya. So again, punta na tayo, i-install na natin kung paano. So ito, Beast Racing CDI 9 maps which is a product of Beast Racing Philippines. Sobrang nagpapasalamat tayo dahil first time ever na meron nag-sponsor sa atin, Alam nyo naman, baguhan lang tayo sa YouTube community. So, I am blessed and thankful syempre sa Beast Racing Philippines that tayo ang napili nila para i-introduce yung product na to. So, again guys, to be honest lang, I'm not a tech type of person. Siyempre, meron tayong alam sa technical, but then, sabi ko nga, siyempre, kakaunti lang. So, i-review natin yung product na to, siyempre, based lang sa observation ko. From stock CDI to this product of Beast Racing Philippines. Very simple lang yung pagkabit, So, eto yun. So, siyempre hanapin lang natin yung pin lock kung nasa. So yung pin lock nya is nandito, ayan. So pin lock ba yung tawag dyan, hindi ko alam, just correct me na lang if I'm wrong sa comment section, So ito na, so ikakabit na natin siyempre, ayan. Okay, so merong tumunog, so siyempre nakabit na siya, So gaya ng sinabi ko kanina, yung disadvantage lang nito is that wala siyang rubber na pwedeng ilagay dito unlike sa stock, So syempre, okay, so again, merong dumaan, shout out sa'yo sir. Compared sa stock CDI ng Pulsar NS200, wala siyang rubber. Ito lang yung nakita kong disadvantage, Ayan, so wala siyang rubber. Syempre nandyan, dyan lang yan, dito lang yung nakalagay. So alog-alog yan. Ayan. So meron tayong nakitang paraan dyan para hindi umalagyan. So syempre meron tayong baon na towel syempre ano. Ayun, kaya nga nang sinabi ko, yung disadvantage lang ng Beast Racing CDI na to is that ayun yung aso. Shoutout sa iyo aso. So good morning. So balik tayo, yung disadvantage lang na nakita ko sa Beast Racing CDI ano, it's first na nakita kong disadvantage is that wala siyang ano, rubber. Eto, wala siyang rubber eto ano. So actually hindi siya natin makakabit dito ano, which is kabitan ng stock racing CDI natin. So syempre yung tendency is that maalog ito. Ayan, alog-alog siya. Sa temporary lang, lagyan muna natin to ng ano, yung basahan ano. So syempre eto na siya. So gano'n lang ka-easy mag-install guys. So ipupull out lang natin yung stock CDI natin, stock ng Rouser NS200 na CDI. Okay, and then yung ipapalit lang natin yung Beast Racing CDI natin. Plug and play siya syempre sa nakita nyo naman. Beast Racing CDI ano is that 9 map siya, syempre 9 na map settings. So 1 to 6 na mapping, yung from 1 to 6 na map is for economy, fuel efficiency siyempre. And then yung 7 to 8 na map setting niya is that for high performance na map setting. So basically na introduce sa atin itong Beast product na to is that yung map, yung 9 map setting niya is that racetrack mode ano. So syempre pang racetrack mode siya ano. So sad to say hindi natin magagamit tong map 9 setting na to ano. So sa kadahilan ng highway to, saka hindi safety na gamitin yung nagpapatuloy tayo ng takbo dyan ano. Sa tanong ng iba, puta na ba't ka gumagamit ng Beast Racing CDI kung hindi mo naman sasagarin ano. Sasagutin din kita ano, puta mo rin. So kaya ko lang to ginamit ano, para makompare natin yung lakas ng Beast Racing CDI compared to stock ano. So sa nakita nyo kanina, sa ginawa natin kanina ano, bago tayo mag-install ng ano, ng Beast Racing CDI is that gumawa muna tayo ng throttle response gamit yung stock CDI ng Rouser NS200 ano. So ngayon titignan na natin kung ano nga ba yung throttle response ng ano, ng Beast Racing CDI syempre compared to CDI ng Rouser NS200. So i-on na natin. Okay, so i-on natin syempre no. Ayun, nawa na siya no. So as you can see, sa pag-on natin, compared kanina, syempre walang diferensya no. Kasi nag-on pa lang naman tayo ano. So wala talaga siyang difference. Yung clarify ko lang, yung iba kasi sinasabi nila na syempre nandito tayo para sa anong review ano. So yung iba sinasabi nila na once na ma-on mo yung ano mo, yung machine, automatically may problema daw sa ano, panel display. So sa nakita natin, kompleto naman yung panel display natin, wala naman nangyari. Syempre yung problema lang, yung isang problema lang na nakita ko ano, panel natin, panel board natin no? Is that yung wala tayong syempre gas. Yan. So wala tayong gas. So bakit wala tayong gas? Tangina. Simple na tanong, simple din yung answer. Wala tayong perang pang gas. Ayan o, wala tayong perang pang gas. Ganon yung reason. Hindi yung Beast Racing CDI ang rason ano. Reason is that wala tayong gas syempre, wala tayong pang gas. So uulitin ko ano, so syempre i-off natin and then i-on. So wala namang problema na lumabas ano, yung panel board natin, yung panel gauge natin na complete naman ano. So correct me if I'm wrong na lang sa panel gauge ano. So ayan, complete naman siya ano, wala naman siyang problema once na ma-on natin. Yung iba kasi sinasabi nila na syempre may problem pag na-on mo na yung machine mo. Yung iba daw merong na syempre side effects, nawawala daw yung panel display. Syempre di natin alam yan ano, kasi yung gamit natin dito is that naka-record naman to. Ayan, Beast Racing CDI. So clarify ko lang ano, wala siyang problema ano. After all, na-install naman natin. So basically, once na na-install na natin, syempre ayan. So pasensya na, wala tayong cameraman. So basically, pag na-on, automatically nasa 0 siya. Yung setting, map setting niya. So map setting niya ay 0. So isa to sa pinaka gusto ko na feature sa syempre Beast Racing CDI natin, ano? Magtatanong kayo kung bakit, ano? So syempre, sasagutin natin yan, ano? First is that na-install natin siya. So 0 yung ano, yung lalabas agad, map setting 0. Once na 0 yung map setting niya, gaya nga ng sinabi ko, pinaka gusto ko daw sa lahat, ano? Kasi once na nag-on tayo, ayan. Ayan. Hindi siya mag-on, no? So 0. Hindi mo talaga ma-on yan, kahit sirain mo na lang siguro motor mo, talagang hindi ma-on yan. So basically yung gagawin mo dito, i-change mo yung map setting, ano? Change mo yung map setting from 0 to 1. So i-press lang natin tong red button na to, ano? So 0 to 1. So guys, pasensya na dahil wala tayong cameraman, ano? So syempre pasensya na dahil tapos talaga dito sa daan, ano, maraming sasakyan eh, highway siya. Saka highway siya. So di naman tayo racer at di naman tayo kamote rider, ano, para magpakitang gilas talaga at improve sa kanila. Yung sa atin lang naman dito is that magawa na natin ng comparison yung stock CDI compared sa Beast Racing CDI, ano. So which is a product syempre ng Beast Racing Philippines. So shout out sa Beast Racing Philippines, ano, thank you so much, ano. Gaya nga ng sinabi ko, ano, hindi naman tayo racer para magpakitang gilas. Saka hindi naman racetrack yung highway. Wala tayong dapat patunayan dito, ano. So safety first tayo muna dito. Again, yung sinabi ko lang dito is that i-review natin to. And then gagawin ko lang yung lahat ng makakaya ko para ma-try na ma-compare yung dalawang product na to. So eto na, map setting 1. Wala! Nag-on agad siya, no? So map setting 1. So again, sa map setting 1, titignan natin yung throttle response niya, no? So eto throttle response niya, map setting 1 na. So throttle response. So yun yung throttle response ng map setting 1, ano? So basically yung gagamitin natin na map setting is that setting 6. So i-press lang natin to 5, 6. Siyempre titignan natin, i-make sure natin kung talaga siya, no? So ayan, 6 map setting 6. Baka yung iba sasabihin, ano yung nagawa ng ano dyan, yung basahan. Nilagay ko lang itong basahan kasi gaya nga ng sinabi ko kanina, yung disadvantage niya, ano, sa compared to stock natin na CDI, ano, is that wala siyang rubber holder or anong tawag dito na mailalagay natin dito kagaya ng stock, ano. So yung ginawa natin, humanap lang tayo ng paraan, ano, temporary. So ayan yung ginawa ko. Map setting 6, throttle response. So ayan, siyang side effects when it comes sa pagpa-vlog natin, ano. Nakita nyo naman, naka-record naman, ano. Okay, so for those who wants to avail this product, ano, kindly like the page of Beast Racing Philippines, ano. Okay, so gaya ng sinabi ko, magte-test run tayo. Before tayo mag-test run, gagawa lang tayo ng shoutout, ano. First time tayo na mag-shoutout, ano. So gusto ko lang i-shoutout binakauna. So Miss Georgia Ann Barcoma, I love you so much and thank you. So the next one is that shout out ko lang to, one of my closest friends, ano, from Australia. So nakilala lang din natin sa YouTube community, ano, The Calhoun family. Shout out sa iyo, ma'am. Keep safe lagi, ma'am. Ang gaganda ng mga places na pinupuntahan. So hoping someday na makapunta din kami dyan, and then magkita din tayo. So keep safe palagi, ma'am, no. The next one is that si Ma'am Artemenko, ano. She's from Australia din. Siyempre mga kaibigan din sila ni Ma'am Calhoun. So Ma'am Artemenko, shout out. And the next one is the Night Swap Birds. She's from Australia din, ano. Siyempre nakilala din natin siyempre sa YouTube community. So yun yung mga solid na siyempre sumusuporta din sa atin, ano. So deserve nyo lang tong shoutout na to, ma'am. Shoutout sa inyo, ma'am. And then Ma'am Lani Paris, sobrang iniidolo ko si Ma'am Lani Paris dahil sobrang bait niyang tao, ano. Marami na siyang natulungan, ano, guys, ano. So ayun, shoutout sa inyo, ma'am. Shoutout sa inyo ni Ma'am The Calhoun, Alquenco, the nag-slangboy, and to you, Ma'am Lani Paris. Woo! Ang babait niyo po. He's also a motovlogger, syempre from Negros Occidental din, isa ding Negrense. So he's from Isabela. So shout out to you sa Kaiser Mike's Ride Life. So Mike's Ride Life, paano magkitanaw na tayo, no? So syempre God bless you mo permi, ano, and then keep safe lang, sir. So next one is that iniidolo ko to when it comes sa editing, ano, si R10 Motor Gym. So bro, R10 Motor Gym, shout out sa'yo, bro. Keep safe always, and then baka naman, turuan mo naman ako sa mga editing skills na yan. The next one is that si Sir Easy Ride. Si Sir Easy Ride is baka kauna-unahan natin na nakaibigan sa YouTube community, ano. Isa siya sa mga siyempre sumusuporta din sa atin. Next na isi-shoutout natin is that siyempre yung grupo natin dito sa Negros Occidental, Philippine Road Guardians, PRG, South Chapter, ano, which is headed by Kelraka. Saka siyempre Vice President, ano, si Rudolph Sauce Flora. Shout out sa'yo, bro. More power sa'yo sa business mo, ano, siyempre, ano. Next one is that yung kaibigan ko, ano, si Sir Rodney Magabilen Kiando. So this is Sir Rodney, so Rodney Magabilen Kiando, shout out sa'yo, sir. Si Doc Edwin Biljabracia. So Edwin Biljabracia, shout out sa'yo, sir. Bro Liandre Skidrow, shout out, bro. Sila talaga maaasahan ko when it comes na merong sira yung motor ko, lalong lalo ng dalawang taong to, si Doc Edwin and then si Bro Liandre. So gaya nga ng sinabi ko, syempre itatry natin tong itest run, ano, gamit tong Beast Racing CDI natin, which is sponsored syempre by Beast Racing Philippines. So i-open ko lang, guys, para for you to see na makita na Beast Racing CDI talaga yung gamit natin, ano. Ayan, so Beast Racing CDI, ano. So yung map setting natin is map 6. So pauwi na tayo, and then to try natin siyempre test run tong Beast Racing CDI, which is a product ng Beast Racing Philippines. So siyempre mag-start tayo sa first gear. So guys, tara, tumayo muna ako, guys. Maraming tao dito, ano. So maraming mga sasakyan.